morning. It's 9:30 in the morning here, and it's Friday. And what we're gonna do? Ang gagawin natin ngayon, guys, is mga sweetie pie. Ang gagawin natin ngayon is maglinis ng buong bahay. Hindi, magwalis lang ako tapos yun lang. Tapos hindi ko na ipakita sa inyo ang kwarto. Maglinis din ako ito, magwalis lang. Kasi natulog pa yung tabibi ko. Natutulog pa siya. Maya pa yan siya magising. So, ilalagay ko kayo sa lalagyanan ng dito. Hi, guys! Magano ko sa lahin ko. Grabe yung pawis, guys, oh. Pawis. So, maglinis tayo. Mag-map ako. Kukunin natin yung map sa labas. Ito yung trabaho natin every morning. Not every morning, guys. You know, sometimes we can't work, you know, because of something. We're tired or whatever. So, lagay ko kayo dyan. Dyan, lagay kayo. Mag-mop tayo. Ko sa kwarto.
magandang exercise ka. Nakita pa yung ano ko. Kasi, Chawi yung pawis ko. Grabe. Na kami ni Chawi. Ligo na yun siya. Go inside. Go inside. Go inside. Yan. Yeah, go inside. Go inside. Go inside. Go inside. Yan. Yan ka lang. Sit down, sit down. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down na, sit down. Tapos na yung aso dito. Yan yung trabaho niya. Yan yung trabaho niya pagtapos na maligo. Ganyan siya, parang kati-kati siya sa katawan. Grabe yung basa ng ano, pawis oh. Yan, naligo na yun kahapon eh, yung maliit. Naligo na yun kahapon yung maliit. So, tapos na siya naligo. Lily! Ang ganda ng camera nito. Sa brother ko ito yung ginamit ng telephone. Ang ganda kahit madilim oh. Makita nyo yung flare yung mukha ko. Kahit madilim. Papano ko. Uy, ang init! Grabe ang init guys. Kung alam nyo lang ang buntis! Tubig na ano. Pagligo ko sa aso. Saka yun yung kwarto. Ang gulo. Linisin ko pa to yung kwarto. Kasi ano, nagising na yung anak ko. Linisin ko sandali. Ito, damit ng anak ko. Ganun siya pag-aligo. Mag-prepare na ano. Yan lang. Yung damit ko dito is ano, napakagulo. Inisin ko siguro yan. Yan. Napakagulo ng mundo dyan. Yan, napakagulo. Well guys, yan na siguro yung for today video guys. Kasi ano, nahihirapan ako. Nagawa ko yung trabaho ko. It's almost, ano lang siya. Hindi umabot ng 1 hour yung trabaho ko. Ilan lang yun na trabaho ko. Yun ang init. And guys, yun na yung video natin for today. And I hope you like this video guys. Just tuning in with me. Yun lang yung ginagawa ko guys. Habang naglilinis, nag-exercise din, pang all-in-one. Yan guys, I hope you like this and please don't forget to subscribe and like this video and have a good day and God bless. Bye bye sweetie.